Meron pa siyang mga updates. Para bibili ko. Okay, so next, pwede na tayo mag-model. Modeling na tayo. Okay, so yung modeling, huwag nyo po dito gawin. Dapat nandun kayo sa next page, geometry page. Okay, so actually, kaya nag-exist yung geometry page para doon kayo mag-model. Yung iba po kasi dito pala nag-model na. So, doon kayo sa error pag dito kayo nag-model. Opo. So, dito kayo sa geometry page. Okay, dito sa geometry page, marami tayong tabs, simula dun sa beam hanggang dun sa physical. Pero kahit dito lang kayo sa beam tab, mamamodel nyo yung both structure. So no need na para pumunta po kayo dun sa ibang pages or ibang tabs. Kasi ang mapapalitan lang, yung dialog box nga dun sa right side. Table lang naman yun. So hindi naman natin gagamitin yun. Okay, so by the way, meron po naka-float na dialog box. Ito, close nyo muna. Geometry, beam. Geometry beam, opo. Close mo na itong dialog box na, so grid line yun, dialog box ng grid. Okay, tatlong option po yung tuturo ko sa inyo. So first option natin is using grid lines. By the way, may tatlong type ng grid kay Staad. Linear grid, yun po yung equal spacing each way. Yung nakita nyo kanina yung default grid, linear yun. Meron din tayong circular grid or radial grid. And the last one po is irregular grid. Irregular grid naman, kung gusto nyo pong i-input, i-input ng eksakto yung spacing nung nasa plano. So, mas okay gamitin yung irregular kasi meron tayong susundin na plan. Okay, so for option number 1, gagamitin natin yung grid line. So, lahat po ng may kinalaman sa modeling, nasa geometry page yun. And then lahat ng command nyo sa modeling, nandun po yun sa geometry menu. So, doon nyo lang kukunin lahat ng may kinalaman sa modeling. Okay, so mostly naman po, ito lang gagamitin nyo. Geometry menu. Okay, and then yung grid line, para ma-on nyo, nandito po yun sa second lang. Snap/grid. And then click nyo lang yung beam. Okay, so kaya ko po tinuro sa inyo kung saan makikita yon. Kasi yung iba po ang ginagawa, hindi na daw sila pupunta sa geometry kasi pag click nila itong beam, lalabas din yung grid. So nagkataon lang po kasi na totally wala pa kayong model, kaya nag-open to. Pero pag may model ka na, kahit i-click mo na i-click yan, hindi na lalabas yung grid. So isang way lang, doon lang sa geometry, then snap grid, and then beam. Okay, so gawa tayo ng sample natin, yung parang para sa model number 1. So gagawin natin, mag-create tayo ng new grid line kasi itong default grid hindi po yan na-delete. Default na yan dyan. So meron ditong create button sa dialog box natin. Pakiclick po. Then mag-open yung dialog box for creation ng grid. Then dun sa top, meron tayong drop down. Makita nyo po, may arrow. And so gagamitin natin, irregular grid. Required po maglagay ng name for grid line. So let's say, ito yung second floor grid natin. Okay, and then pwede kayong mag-input ng origin. By default, 0, 0, 0 yan. So ibig sabihin, pwede nyo i-move kahit sa location po, yung grid line. So default na lang. And then next, yung plane. So ang gagawin natin is floor grid. So ibig sabihin, dapat parallel kayo dun sa X at sa Z. Kasi dapat plan. So paki-check na lang po yung X, Z sa plane. Okay, and then ito namang angle of plane. So ginagamit naman to kung gusto nyong i-rotate po yung grid. So pag ginamit itong Y-Y, ibig sabihin mag-rotate siya about Y-axis. Kapag ito namang XX, mag-rotate siya about X. So mag-i-slope yung grid. Kapag ito namang Z, about Z naman yung slope. So default na lang 0. And then dito po sa X at sa Z na box, dito nyo po input yung spacing ng grid lines. Okay, so for X, lahat ng spacing na mag-represent nung grid line na parallel sa Z-axis pa ganun. So yung spacing nun. So sige po, sample. So let's say yung spacing between grid line A and B is 6 meters. Type nyo na po, 6. And then spacing between grid line B and C, 6 meters ulit. So ang separator na gagamitin nyo, hindi po comma, hindi semicolon, space bar lang. Space. Then type nyo yung next na spacing, 6 meters. Okay, so tuloy natin. Space 3 meters. Then space 6, space 6. Okay, so kunin ko lang yung magnifier ko. Ayan.
Okay, and then dito naman sa Z, siya naman yung mag-represent ng line na parallel sa X, pag ganun pa. Okay, so let's say spacing between grid line 1 and 2 is 4 meters. Then spacing between grid line 2 and 3, 4 meters ulit. Then last spacing 2 meters. Okay, so ganyan lang. Kung may decimal, so okay lang. Click OK, then yun na po, meron na kayo na-create na grid kay Staad Pro. Pero hindi nyo pa siya makikita agad kasi nga hindi pa siya naka-check. Check nyo lang sa dialog box. Okay po, so ito yung grid line nyo. And then, mapapansin nyo, pag tinapat nyo yung mouse dito sa grid line, meron siyang snap sa intersection. Kung walang snap, ibig sabihin po, hindi po nakaklik yung button na snap node beam. Ito po. Kung hindi po nakaklik yun, walang blue, wala nang snap. Okay, so make sure nakaklik yung snap node beam. Okay, so madali lang naman gamitin itong grid line. Kumbaga sa AutoCAD, para siyang polyline. So, start tayo. Let's say, click kayo sa origin. Click kayo doon. And mapapansin nyo po, parang may rubber band na yung line. And then, click nyo lang yung next na intersection. So, let's say dito. Then, yun na po. Na-create nyo na yung first beam nyo kay Staad. So, para siyang polyline. So, hindi pa rin yan matatapos. Sige po, paki-create nyo lang yung framing. So, drawing lang. Parang nag-drawing lang kayo. Okay, so may question. What if gagawa ako ng kaparallel ng continuous beam ko dun sa una? So kaya lang magkakaroon ng diagonal pag click ko tong 4. So ang gagawin nyo lang po, i-hold nyo lang yung control sa keyboard, mawawala na yung rubber band habang naka-hold. Saka nyo po i-click yung number 4. Control. Saka nyo po i-click yung 4. Pag na-click nyo na, i-release nyo na yung control, babalik na yung rubber band. Okay? Then continue na lang po yung pag-model. Hindi sir, control. Hold mo lang control, mawawala yung rubber band. Saka mo i-click yung kung saan mo gustong i-click yung node. Tapos yun, i-release mo na, babalik yung rubber band. Yung node. Okay, kung nakalimutan yung shortcut na control, click nyo lang, let's say, lilipat kayo doon. Sa next, click nyo lang ulit yung snap node beam, mawawala ulit. Tapos click nyo ulit to, babalik. Tsaka kayo mag-start sa dulo ulit. Okay. Ganun din pa sa Sige po, kahit drawing nyo lang kung anong gusto nyo. So, tapusin natin yung framing. Iba ba ito sa admin? Iba pa yung add beam, sir. Mamaya ko explain yun. So ito, for grid line pa rin siya. Yes, sir. Matatake natin lahat yan, sir. Yung lines na yan, sa grid line pa lang siya, hindi pa siya yung Beam na yan. beam. Beam na yan. Framing na yan, sir. Yung dinrawing nyo, framing na yan for second floor. Okay, so may tatlong common question na nag-arise dito pa lang sa step 1. So yung first question, kailangan daw ba i-click pa isa-isa? Pwede daw bang simulan sa una, tapos diretso na hanggang doon sa dulo? Pwede naman, okay lang po, walang problema. Kaya lang, tandaan nyo po na yung node kay Staad Pro, ang nire-represent po niya is connection. So kung walang node doon, walang connection, ibig sabihin magsasag yung beam nyo. Pag ganun, isang beam lang yun. Okay, so kaya tayo humihinto per node. Kasi may mga columns doon. Okay, pero kung ang intention nyo, isang beam lang talaga, walang support, so okay lang, diretso nyo. Okay, and then second question, okay lang daw bang kailangan daw ba mag-start sa right? Left muna before right? Pag-create? Okay lang, walang problema. Kahit anong way. Pwedeng magsimula kayo dito, pumunta dito, or baliktad, walang problema. Pwedeng baliktad, walang rule. Okay, kasi po sa ibang training sinasabi nila kailangan nandito yung una mo i-click before ito, kailangan nandito muna before ito. Okay, so okay lang kahit wala pong rule, kahit baliktad yan. May tuturo ko sa inyo later, isang command lang maayos na yung buong model. Okay? Magiging isang direction yung start. Magiging isang direction lahat.
Hindi pa hindi iba sir yung renumbering na sinasabi niya. Iba pa 'yon. Iba pa rin. Apo, ibang yung command na sinasabi ko, mapupunta dito yung start ng beam. So mapakita ko sa inyo later yan. Okay, and then yung last question, okay lang daw bang for example, nadaanan ko na tapos nabalikan ko. Actually, hindi siya okay. Pero okay lang kung nag-model ka kasi meron checking si Staad Pro nandito sa tools menu. Sa tools menu, pang check ng duplicate. So later na lang i-check yung duplicate pag tapos na yung model. Okay, so ang mangyayari lang doon, i-highlight niya yung mga duplicate, tsaka niya lang i-delete pag na-check niya. Bawal kasi yung mga duplicate, mag-error. Okay, so siguro tuloy muna natin, gawa tayo ng columns. Okay? Napansin nyo po, nung chinek natin yung second floor grid, na-uncheck yung default grid. Ibig sabihin, one grid at a time lang yung pwedeng i-check. So, ibig sabihin po nun, kailangan gumawa kayo ng additional grid line para sa column dito. So, frame 1, frame 2, frame 3. So, kaya lang masyadong matagal yon. So, usually naman kapag building, almost similar, kung hindi man exact, yung grid line nung nasa next level. So, ang gagawin nyo lang, itong grid line natin na ginawa nyo na to, yung second floor grid, i-move nyo lang downward or upward. Okay, so ang gawin natin, edit na lang natin po yung second floor grid. Meron nung edit button sa baba. Click nyo lang. Papalitan nyo lang po yung origin, yung Y. Ayan, so lalagay natin sa baba. So let's say ang height ng column is 3 meters. So minus 3. Okay, negative 3. Kasi nasa 0 kayo, so ibababa nyo yan. Pag plus, sa taas mapupunta. So yun lang, click OK. Then mamumove na yung grid sa baba. And then pwede na natin ulit i-drawing yung mga columns. Okay, so click nyo lang ulit yung snap node beam. And then drawing nyo lang yung column. Kaya lang mapapansin nyo po, hindi kayo makakasnap dun sa mga beam sa taas. So ang gagawin nyo lang, okay lang yun. Meron ditong checkbox. Snap to existing nodes. I-check nyo lang yan. And then pwede nyo na pong gawin yung ginawa nyo kanina. Okay, so ganun din po, walang rule. Kahit saan pwede kayo mag-start. Pagtansyalin mo nga sir. Very helpful control. Nasa isang side lang. Kala ko, pwede ko na. Pagkatingin ko itong sa ano na to, copy. Parang copy-paste. Pwede din naman sir, pwede po. Pwede din copy-paste. Baka i-delete ko itong nagawa ko naman. Kung gusto nyo mag-delete, pwede mag-undo. Lahat ng shortcut nyo sa Microsoft Office, applicable sa Staad Pro. Control Z, Control Y. Sa mga lahat ng shortcut nyo. Kapag naman gusto nyo mag-delete, sir, make sure naka-unselect po yung snap node beam. Tsaka nyo po i-click yung beam na gusto nyo i-delete. Just delete lang sa keyboard. O kaya right-click, pero nun cut. Control X. Ay, madedelete na yan. Okay, so pag-aralan muna natin tong model natin before tayo pumunta sa next step. Paki-close nyo muna po yung grid line nyo. Close mo na.